transaksyon natin ngayon? Opo, boss. Ready na. Ready na kami. Okay. Alam nyo ba, na malaking transaksyon ang ating gagawin ngayon? So yun. Siya lang naman ang may pinakamalaking negosyo dito sa lugar natin. Boss, napakadelikado niyan. Baka sumemplang tayo niyan. Oo nga, boss. Ang daming bodyguard niyan. Bakit? Gusto nyo bang makapera? Boss, gusto, boss. Kung gusto nyo makapera, bawasan nyo ang takot. Pairalin nyo ang sarili nyo. Boss, anong plano? Ngayong palubog na ang araw, lalabas si Madam. Kailangan maghanda kayo. Opo, boss. Diyan natin gagawin ang mga plano natin. Sige, boss. Makakaasa ka, boss. Boss, Baka maraming bodyguard yun. katulad ng sinabi ko kanina, bawasan mo ang takot at pairalin mo ang sarili mo. Kung magpapapekto ka sa takot, di ka magkakapera. Mamamatay ka sa gutom. Tama ka, boss. Sa panahon ngayon, baril ng inaasahan. Wala nang ibang asahan ngayon. Kapit na lang sa patalim. Ikaw, Brando, huwag mong ipairal yung kabadingan mo. Dahil di ka mabubuhay yan. Sa panahon ngayon, paastigan na lang talaga. Tapos pera-pera na. Pasensya na, buddy. Naunahan lang ako sa takot. Ikaw dyan, bakit ang tahimik mo? Anong plano mo? Sasabay ka ba? Pera lang ang pag-uusapan. Lagi akong handa dyan. Ikaw, Bugard, iisahin ko na kayo bago tayo sumabak. Alam ko may problema ka sa pamilya mo, kaya magdesisyon ka na. Pag-isipan mong mabuti dahil sa trabaho na to, pera-pera lang. Boss, alam kong mali ang ginagawa natin. Pero para sa anak ko, kahit butas ng karayom, papasukin ko para sa pamilya ko. Magaling, yan ang gusto ko sa'yo. Palaban. Sige, maghanda kayo. Palubog ng araw. Boss, maghahanda na kami. Sige. Pagpapilin nyo. Tumapo ka na! Malalis lang! Hindi ko ito kaya! Sige, mag-ingat ka! Juyax! Madam! Makbo ka na! Kunin mo ang pera. Tara! Boss, sa wakas, nagtagumpay din tayo. Oo nga, ang galing nyo. Boss, paano yung party namin? Tama ka nga, boss! Malaking pera ang transaksyon natin! Di ba sabi ko sa'yo kanina, huwag mong pairalin ang takot mo. Oh, ngayon, paldo ka na. Boss, kunin ko na ang parte ko. Kasi luluwas na akong Maynila at magbabagong buhay na. Ano? Iiwan nyo ako? Magbabagong buhay kayo? Hindi naman sa ganun, boss. Magpapalamig muna ako. Sige, huwag kayong magmadali.
aabotan tayo dyan. Pero boss, gusto ko sanang kunin yung parte ko. May paggagamitan lang ako, baka may makakita sa atin dito. Parte. Boss, huwag naman sanang umantong sa ganito. Di ba gusto niyo ng parte? Tara, ando.